So medyo na intriga lang ako dito sa isa kong video. Yung Attorney Libayan at Rapi Tulpo. So ngayon, ano eh, kasi madami nag-react eh. Eh, ang subscribers ko nasa 40 plus lang, ano. Pa paano kumalat yun, Ano? Kumakalat pala yung ganun. Nakala ko, kapag uh, monetized, ang YouTube account or channel. At saka siya pwedeng kumalat. Sa akin kasi hindi monetized. Eh. Ayoko siyang i-monetize. Kasi ano ko lang to, trip. nag enjoy lang ako. So ngayon, ang gusto ko lang basahin yung mga reactions. Kasi na, natuwa ako. Ayaw mo na ako, mababaw lang kaligayahan ko. So, ito yung highlighted. Okay. So, ito. Si Hoy Gising, wag kang T. Ti. So, si, tingin ko yung T, wag kang tanga kasi Hoy Gising, wag kang... Okay, wag kang tutulog-tulog. Baka ganun yung T niya. So, anyway, ang comment niya sa akin, ganun ba yun? Maganda dahil may pinapagalita na pulis. Kasi may nabanggit niya ako na okay din kasi nga eh kasi naman hindi naman basta papagalitan yan so anyway ang kinoment ko sa kanya hindi ko lang na elaborate yung pulis kasi nagkakarga ng baril para manakot ng kapitbahay kaya napapagalitan ni Tulpo kaya napagalitan hindi napapagalitan, napagalita napagalitan na kasi ng isa pang kapitbahay God bless po yun ang comment ko sa kanya ah, reply ko so kasi nga yung pulis na yun, ano eh, ano nakapambahay parang naka-short nga lang Tapos may kinausap na kapitbahay. Kitang-kita yung baril niya. Eh may nagbibidyo sa likod niya habang kausap niya yung kapitbahay na katapat nung nagbibidyo. So yun, medyo napagalitan siya ni, ano, ni, ni Sir Rapi, galang natin si Senator. Siyempre, Senator na yan ah, uh, ito naman si Eternal Ways. Hindi ako tulponatics at hindi rin ako side ni Libayan. Pero sa ganitong kaso, nakaside ako kay attorney. Mas gusto ko ang content niya. Ika nga, issue ang tinatamaan ng di tao. Okay. So, si Boogie Book, for enlightenment si attorney sa mga tao. So, ibig sabihin, um, yung mga tao, may, natututo ah, uh, natututu, may natututunan kasi <laughs> si Jansen Manalo walang dapat ikahiya kung tama ang ginagawa so ano siya support siya kay Rafi Tulfo so tama naman basta tama ginagawa mo huwag ka mahiya huwag ka matakot wag ka matakot bumangga sa mga dapat banggain So bukod sa walang dapat ikahiya, kailangan maging matapang. Kasi tama, nasa tama ka di ba? Si Ina Batalya, dagdag kaalaman kay Atty. Libayan. Okay. toyon Kasi ang pinag-uusapan yung batas eh. Eh, abogado si attorney ano siya, nagpa-practice siya. Practicing lawyer siya, hindi yung gumraduate lang. Tapos saglit nag-practice and then, you know, nag-blogger. Hindi, hanggang ngayon, habang blogger siya, practicing lawyer siya. Dark shade. hindi pwede yung may kinatatakutan yung government employee na isang individual tulad ni RT, meaning Rapi Tulfo. Need nila na mas gumawa sila ng tama hindi dahil may kinatatakutan sila hindi dahil may respeto sila sa probis, sa profesyon profesyon traba, uh, slash trabaho nila, kasi kung ganyan lang din parang binibigyan nila ng power si Tulpo di ba pwedeng mas mangibabaw yung will nila na gumawa ng tama whether may nakabantay ba o wala, tsaka sana gumawa ng batas si Tulpo base dun sa mga problemang nakikita niya hindi yung pinagkakakitaan niya pa so napakaganda ng comment niya mahaba at malaman so ano siya um, observer talaga to si dark shade na uh, Nathan Asinto very good kuya para hindi tayo maging mangmang referring to uh, ang panoorin natin yung kailangan yung may mapupulo tayong aral. Yan ang gusto niya. Actually ah, may aral din naman yung kay Tulpo. Pareho lang may aral 'yan. Pareho ding alam niya parang ano yan, may eh, contest Yan dalawa. Parang ano yan. Um, para silang dalawang team na magkalaban sa playoffs ng basketball. <laughs> minsan matatalo ka, minsan mananalo ka. Ganun yan. Si attorney, meron ding minsan talo siya. Si Tulpo, ganun din. Minsan, tama si attorney sa mga content niya. Ah, so si Regina, Guevara Albano. Mas nakakasawa ang RTIA, Rapid Tulfo in Action, kaysa kay Atty. Libayan. Sa so, pareho niyang pinapanood. Libayan makes more sense. So, yeah, agree ako. Kasi para sa akin, ano eh, uh, may pagka-entertainment yung kay kay Senator Rafi kasi nasa TV so minsan kapupulutan mo din ng aral si Atty. Libayan kung para kay Tulpo dinadaan sa impluensya ang masasabi ko kay Idol tutukan niya yung kuryente yun lang si ano ta si, uh, commenter Alexander Monte oh may limang reply sa kanya ako oh, si Jansen Manalo. Ano to eh? Uh, supporter ni, ng Rapid Tool po in action. Sabi ni Jansen sa comment niya kay Sir Alexander Monte. One. Ha ha, ha. Two. Oo nga no. Three. Ang aral ni Lai Bayan <laughs> ng ay of sexual consent is 18. Ginawa niyang Lai. Ibig sabihin ng Lai. L-I-E is -E kasi nung <laughs> <laughs> And then meron siyang um, uh, abugadong walang alam sa batas. Boy technical. Tapos pangalawang comment si Az, uh, pangalawang uh, reply kay sa comment ni Alexander ni Sir Alexander si Azer at Jansen Manalo pasita mo muna kay, kay Arti Rafi Tulfo yun ha yung system loss ba binabayaran sa Meralco dahil hindi ginagawa ng Meralco trabaho nila. So kasi si ano Rapid Tulfo alam ko naka-assign sa kanya ano sa power ano sa energy sila ni ni Congressman Marcoleta. Sabi ni Jansen kay Azer naman sumagot si Jansen at Azer isisimuro rin kay Tulfo bakit ka pinanganak. Sa <laughs> so medyo ano yung sagot niya nang aasar. Uh, sabi naman ni Asher at Jansen na no need na masaya akong nabuhay sa mundo baka ikaw so <laughs> nag aasaran silang dalawa teka i-ano ko muna mag ready ako muna ako sa comment nila kasi yan na ah, Nilike ko lahat yan nilalay ko lahat kasi nga ano sila um, nag enjoy ako magbasa at minsan sasagot ako pag um, Roland Leo ito panibagong comment sa post ko di ka sisikat na vlogger sa topic mo Brad okay nilay ko siya at love tapos may nagreply kay Roland Leo si Jansen ulit um, okay naman sumagot yung vlogger sa comment hindi pa siya so zombie <laughs> zombie, ibig sabihin ng zombie, wala nang utak. Wala nang isip yun, ano na yun, zombie na. Yun. Hindi mo na mauutusan, hindi na makakapag-aral. May utak pa rin ng zombie kahit pa paano maliit. Or siguro instinct na lang yung sa zombie. Kasi mahilig ako manood ng zombie movies si. Eh. Ah, uh, Jansen, panoorin mo yung Night of the Living Dead 1968 movie. Meron ding 1994 yata or 91. Pero mas maganda yung 1968. Night of the Living Dead zombie yan. So, thank you nga pala sa ano mo. Sa so, sumagot ako naman kay Roland Leo. Alam ko po iyon. Ibig sabihin, alam ko po yun, na alam ko na hindi ako sisikat. At saka wala akong plano naman sumikat eh. Wala din akong plano ng ano, um, may pag-away. <laughs> okay, God bless bro, sabi ko. Alam, alam ko po yan, God bless bro. Tapos ngayon naman, ang sagot ni, sumagot si Azar ulit, doon naman kay uh, Roland Leo. Pakin mo ba sa content niya? So, nalike ko na sila. Tsaka na love, na heart. Um, Michael Alavera. Ang reply niya sa video ko, ganun, eh ano naman. So, medyo hindi ko alam kung alin dun ng ganun siguro sa buong video wala siyang pakialam sa vlog ko pero nag comment pero like pa rin Michael Alavera. okay ito si Jansen alam ko siya unang nag comment sa akin eh pero maraming reply sa kanya so ito yung com unang comment ni Jansen 13 hours ago Okay sa'yo si Laibayan, meaning nagsisinungaling sa pagtuturo ng maling interpretasyon sa batas sa batas, patanong. So, sumagot si Luning Ning Monzon sa kanya. So, tama pala ang mga batas ni Tulfo. Tulfo? Pero Tulfo ang pagkakaanan niya. Siguro may niya yung spelling. Sumagot naman si Jansen kay Liningning at Liningning Monzon. One, kilala kita. Haha. -ha. Two, magpapaliwanag ba ako sa zombie? So, magkakilala sila siguro sa ibang ano ibang vloggers malamang sa vlog ni attorney at saka ni senator doon sila nagkakabangga at may second comment si ano kay Luningning at Luningning, one, yung vlogger ang tinatanong ko hindi ikaw, zombie <laughs> uh, number two pakalat-kalat ka kung saan saan <laughs> Talagang magkakilala. Laging nagkakakita sila. lagi sila nagkaka... Siguro lang, nagkakasagutan. Number three palaga na panang virus ng katangahan. <laughs> Grabe. Uh, okay, si Budoy. Okay, pangalan nito Budoy na kangkong. Okay, <laughs> sabihin ng Budoy na kangkong. Masarap ang kangkong Okay, at Jansen Manalo, sinusubo na sa batas sinusuka mo pa. Kung ang mga Pinoy alam lahat ang karapatan, hindi tayo maaabuso. Hindi mo na din kailangan ng isang tulfo. Tulungan mo sarili mo, hindi si tulfo ang tutulong sa'yo. iyo. So, sa 'yung comment ni Budoy nakangkong at may pangalawa siyang comment. Turuan mo nga kami ng tamang interpretasyon ng batas referring to ano 'to? yung uh, mo referring to Jansen Sige na baka may alam ka Skyline Expr Express So this is a reply to Jansen Joker ka ba And then limang ano yung tumatawa na may luha Ibig sabihin yung kaya na luha sa katatawa And then another budoy na budoy na kung um Um, reply to Jansen, turuan mo kami tungkol sa batas. Baka kasi mas magiging malinaw sa amin kung ikaw ang magpapaliwanag. Mali ata ang interpretasyon ng isang abogado. Baka sa paliwanag ng hindi abogado na tulad mo ay mas magiging malinaw. So Jansen, ano, magpaliwanag ka daw kay kay Budoy. Nathan Asinto, um, kung mangmang ka, huwag ka na magkalat. So, yung ka eh, si Jansen. Nag-reply siya kay Jansen. Ito naman yung reply ko kay Jansen kung ano yung sabi niya. Um, okay sa'yo si Libayan sa pagtuturo ng maling interpretasyon. Yung patanong sagot ko sa kanya is, okay naman siya, Sir jansen Kung mali ang interpretasyon ni Atty. Libayan, I believe magiging liable siya sa law malpractice na maaring maging cause ng disbarment. Oo, syempre di ba? Talo naman yung, ano ko, <clears throat> yung reply ko na, kapag ka ikaw, nagbablog ka, abogado ka, at ang mga itinuturo mo ay mali. Marami kagandaan na sayo titira sa iyong mga kapwa mo, abogado. Kasi, di ba, masisira ang ano, eh. masisira ang mga abogado. Ang abogado, abogas Kapag ka ang isang abogado ay nagmi-mislid to patungkol sa batas. Kasi, ang batas, pinoprotektahan yan. Eh. Hindi siya ginagago. So, anyway, Okay naman kami ni Johnson kasi sabi niya okay daw ako mag um, comment. So thank you. Uh, Jeng GT. Referring to Johnson again, kakapanood mo kay Melo. Si Melo yung Melo yap. Yun yung isang um, ano content niya naman si Liba, Atty. Libayan. Feeling mo abogado ka na din. <laughs> Budoy na Kangkong. O so, nag ano sa akin na uh, kinala ni, kinala out ako ni ano, ni Budoy. At blog is machine room, yan si Jansen. Example lang yan ng taong magaling mag-akosa pero hindi naman kayang patunayan. Kung pinapaliwanag mo sa amin, Jansen na mali ang interpre interpretation ni attorney sa batas, edi sana matibay ang akosasyon mo, kaso wala mag-aakusa lang hanggang doon lang pero walang patunay sa akusasyon. Okay, uh, Jansen, nakakausap ko ni Um, si Aris Rab Diamond. Alin po ba doon ang maling interpretasyon? Pakipaliwanag po para mas lalo pa ako matuto. Sinasabi naman po ni attorney na kung mali siya. Eh pwede naman po niyo itama. So alin po ba mali at ano tama? Okay, so referring to Johnson yan. Next is Johnson Manalo at Blogis Machine Room. Okay sir, nice comment. Thank you. Uh, Johnson Manalo, Aris Rob Diamond. Isang example, stand ng katang, ah, katangit, tanging abugago. <laughs> Laybayan na 18 ang age of sexual consent. Stand ni Justice Leonen uh, Fiscal EJ, Attorney Trixie, CNN, ABS, GMA, PN, ang dami niyang reference, ay uh, 16 years old. Okay, so, um, challenge niya yung 18 na sinabi na, na according to Johnson, sinabi ni Attorney Libayan is 18 ang age of sexual consent which is maraming ref ni reference si ano si uh, Jansen 16 daw hindi 18 Jansen Manalo hashtag abogadong walang alam sa batas abogadong puro talo kaso puro talo ba pag puro talo ibig sabihin mahina si attorney libayan sa mga hearing So hindi ko na i-challenge na no kung puro talo kasi hindi ko alam. Hindi, na, hindi ko alam mo record ni Meloy Yap. Tsaka anyway, kung puro talo siya, maaaring in the future, kasi ano yan eh, nagpa-practice ka, mas maaaring in the future, baka maging puro panalo. Depende siguro sa ano ng case. Okay, Budoy na kong kong at Johnson Manalo, tigilan mo nakakanood mo kay Meloy Yap. Inexplain na nga ng abogado o mababaw lang talaga pagkaunawa mo. Pinaliwanag ni attorney ni attorney citation. Ang citation siguro. Hindi mo pa rin naintindihan. O kanino ba kami maniniwala sa isang abogado o kay Meloy Yap? Okay. Gerald Junko Funko at Jansen Manalo, yes, age of sexual consent is 16 ayon sa batas pero with exceptions. Sabi nga ni Fiscal EJ, sinabato si EJ. Anyway. Um well, you can do so on your own risk. Sana na intindihan mo. Kakapanod mo yung Kemelya. Yan tuloy parang public trial equals trial by publicity ang tema. Trial by publicity yung yan. Yan siguro yung nasa screen ko kasi nasa TV nga. Wow, 21 minutes na pala ako. Ang dami kasi ng comment eh. Pero kailangan basahin ko to lahat. Aris Rab Diamond. At Johnson Manalo ay pinakita ni Atty. Libayan kung saan nakasulat sa saligang batas na ang age of sexual consent ay 18. Ang sinasabi din naman niya na there's always exemption sa law. Na hindi yun naiintindihan ng mga hindi nag-aaral ng law. Ini-explain niya dun kung kailan exempted ang 16. Pag may 3 year age gap. Ang 16 years old din ay before the amendment of the said article hope you're able to watch that part and understand it okay so medyo ano to um, information para dun sa sinasabing 16 pero tama din naman yung 18 ayan meron ng merong um, episode si attorney na ayan, pinaliwanag niya na kung bakit 18 at 16 din So hindi lang 80 ng ano paniniwala ni Attorney Libayan. So next Budoy na kangkong at Aris Rabdiamond. So nagreply siya dito kay Aris. Di niya uh, 'yan maintindihan dahil ang gusto lang niyang maintindihan ay yung bagay na gusto lang niya marinig. Yung mga ayaw niya pakinggan, yun yung mga bagay na hindi niya paniniwalaan. Okay nagre nagreply na si Jansen kay Aris. Number one, walang nakasulat sa saligang batas na 18 years old ng age of sexual consent. Number two, ipilit pa nyo ang katangahan nyo. So, si Jansen is uh, siguro nag sai, kaya alam niya ang saligang batas. Or baka abogado rin. Okay, second reply ni Jansen. Aris Rab Diamond, di ba ang age of sexual consent sa age of majority? kaya ano sabi sa anong sabi sa kan anong sabi ni fiscal ej kay kay laybayan <laughs> at sa kanya mga zombies wrong hahaha ha, ha. wrong na ano yan na caps lock at tapos jansen manalo aris rab Um, no, ah, nag-reply ulit siya kay, Aris. Uh, one. Ipilit nyo rin hindi natulungan si Edna Semiliano. Edna Semiliano, siguro ano yan? Um, Nagparapi tool po in action. So, number two, pero mismo si Edna Semiliano sumunog sa inyo. So, ibig sabihin na may episode siguro na ano na tinalakay si attorney tungkol kay Edna. Tapos sa uh, 3 inasum nyo kasi kakampi nyo si Edna. 4 pero nang dinibang kayo ni Edna, 5 ano sabi nyo na bayaran. 6 palusot pa mo. Okay, so that's another episode. So, yun na balat Alam ko marami pa. Teka, tignan natin. Tignan ah! natin ngayon na lahat. may oh, na pala lahat mahaba tong ano 25 minutes ah. o sige po um, ang ano ko lang ano kapag um, mag uh, mag ano kayo mag um, argumento Huwag tayo gagamit ng mga salitang di maganda kasi masisira ang pinupunto ang gusto niyong ipunto kapag halimbawa sasabihin mo ng bobo or tanga yung kausap mo masisira yung gusto nyong i-point dahil sa sinasabihan nyo ng bobo or tanga yung kausap niya. so iwasan lang pero kung di nyo maiwasan wala kang magagawa ah, uh, sige po ingat mo kayo palagi